Kapag i-click mo to, mamamatay yung motor. Hindi niya na pwedeng paganahin. Kapag kinonect mo ulit, pwede na. Ayun. Kita nyo? Okay, dito na tayo sa diagram and layout. So meron tayong dalawang objective. Yung una is to kill and disable the engine by using a switch. Ito yung second objective natin, without killing the electrical components of the bike. Meaning, so bakit importante na yung engine lang yung ma-disable natin, hindi kasama itong electrical components ng bike? So since yung engine yung gusto nating i-disable, doon tayo magsisimulang mag-brainstorm. Yan yung engine. Sa ibabaw ng engine, meron siyang spark plug. Ang trabaho ng spark plug is pagbigay ng spark sa engine. Yun yung nagpapa-ignite dun sa gasolina para magkaroon ng combustion. Meron siyang dalawang parts. Input of power and then output of power papunta sa engine. Ano yung nagpapagana sa spark plug? Saan siya kumukuha ng power? Alam naman natin, ang source ng power ng mga sasakyan at motorcycle is yung battery. Ayan. Pero, ang problema dyan, 12 volts lang yung battery natin at hindi niya kayang supplyan ng kuryente itong spark plug. Ngayon, anong ginawa nila? Diyan na pumapasok yung ignition coil. Yung battery at saka yung ignition coil, magkakonekta yan. So, lagyan natin sila ng connection. Negative at saka positive. So, ang trabaho ng ignition coil ganito. From the battery, which is 12 volts lang, dadaan yung power dito. Dadaan siya. So, positive and negative. Ang gagawin ng ignition coil is palalakasin niya yung voltage na yon para ma-ignite ng spark plug yung engine. So, meron siyang wire dito. Para siyang plastic cup. Tapos, sinasaksak siya dyan sa input ng spark plug. Alam naman natin, para gumana yung isang electrical component, kailangan niya ng positive and negative charge. So, gumagana tong engine dahil nakakonect tong dalawa. Ngayon, paano natin madi-disable at will yung connection na to? Ang gagawin natin, kakat natin tong isa dito. So, hindi na importante kung alin ang gusto nyong i-cut, kung yung positive ba or itong negative. Pero sa akin, mas prefer ko i-cut itong negative. So, itong positive, hindi na natin gagalawin yan. Okay? Inalis ko lang siya para hindi na magulo. Dito tayo magtatrabaho ngayon sa negative side. So, ang gagawin natin is puputulin natin yung connection dyan. Pag naputol na natin yung connection, maglalagay na tayo ng wire. Papunta ngayon sa switch. Ang trabaho ng switch, i-on at saka i-off yung daloy ng kuryente. So, kapag nakadikit to, complete yung system natin. Kapag naka-off ito, hindi mo mapapagana yung engine. Okay, yan lang. Ganyan lang kasimple. Punta na tayo sa garahe ko at ikabit na natin tong diagram na to. Okay, andito na tayo sa garahe natin. Ang first objective natin, kailangan makita natin yung location ng ignition coil. Para siyang maliit na device. Papakita ko yan sa picture. Yan. Ignition coil ang tawag dyan. Hanapin natin. Paano natin malolocate yun? First, tingnan natin yung spark plug. Tapos di ba yung spark plug meron siyang wire? Yung dadapuan nun, yun ang ignition coil. Medyo matrabaho kasi marami kong tatanggalin na flarings. Applicable to sa lahat ng motor. Pwedeng gawin tong project. So tanggalin ko muna din, pakita ko sa inyo. One eternity later. Ito yung hinahanap natin, itong ignition coil, ito siya. Yung parang cylinder, parang siyang tangking maliit. So itong side na to, ito yung papunta sa spark plug. Ito, ayun yung wire na yun, papunta yan sa spark plug. Ito yung wiring niya, dalawa sila, isang black, isang green.
So, I suppose itong green, ito yung positive wire, live wire. Ito yung negative. Bubunutin natin itong negative, dito tayo magtatap ng wire natin. Ayun. Ito siya, ito. Galing ito dito. Diyan. Ito to. Nakasaksak dito, binunot lang natin. Kahit anong switch naman, on-off switch. Basta dalawa yung ano niya, yung socket niya dito sa baba. Ito yung napili kong switch. Dito ko siya ilalagay. Bago kayo mag-install ng kill switch, alamin nyo muna kung saan yung pinakamagandang position ng kill switch ninyo. Yung hindi siya masyadong mahalata. So sa akin, perfect siya dito. So gaya ng dati sa mga wiring natin, gagamit tayo ng blade para mas pulido yung trabaho. So ito yung switch, kukonektan ko lang ng wire dito sa magkabila para umabot dun sa ignition coil. Okay, ito na siya. Na-connect ko na yung wire. Ayan. So para hindi mahalata itong mga red and yellow na wire, babalutan ko siya ng electrical tape. Update ko kayo mamaya pag naikabit ko na sa motor. Okay, so ito na yung wire ng switch natin. Nanggaling siya doon. Dito. Ayan. Pinadaan ko dyan. Tapos dito sa ilalim, ito siya. Pag nalagay nyo na yan, make sure na kapag ililiko nyo yung manubela, hindi nahihila itong wire na nilagay nyo. Kasi baka mapatid. So ito yung dalawa niyang wire. Yung isang wire, kinonect ko dito sa negative side. Ito dati magka-connect to, di ba? Then pinutol ko. So yung power niyan, kapag dumating dito sa wire na to, pupunta siya dito. Pupunta muna sa switch. So pag naka-off yun, naka-disable tayo. Kapag naka-on, mapapaandar natin yung motor. So from the switch, babalik dito yung power papunta sa ignition coil. Parang pinuputol lang natin yung circuit niya. Okay? Babalutan ko muna ng tape itong mga to, isi-secure ko, tapos tsaka natin testingin kung gumagana ba. Okay yan, nalagay ko na. Nakikita nyo ba? Ito siya oh. Yan. So pag nagawa nyo na yan, na-conceal nyo na, susubukan natin bago natin ibalik sa dati yung motor. Engine muna, start natin. Ayun. Maandar yung motor. For example, nasa daan kayo, tapos merong gustong kumuha ng motor. Ang gagawin nyo lang, i-press nyo to. Then mamamatay yung motor. Pag namatay siya, alis na kayo sa crime scene. Then, yung magnanakaw, hindi niya na ma-start. Naka-open yung panel, pero sa spark plug, walang supply ng kuryente. So hindi aandar yung motor kahit anong gawin niya. Kahit may kick pa yung motor nyo, hindi niya mapapaandar. Ngayon kung papaandarin nyo na ulit, press nyo lang. Then paandarin nyo. Yun. Kung may gusto pa kayong suggest na pwedeng gawin, please comment nyo lang sa baba. Pagpasensyahan nyo na kung medyo madalang ako mag-upload. Yun lang. Kung nagustuhan nyo tong content ko, please like at mag-subscribe kayo para sulit naman tong bago ko, di ba? Sige, bye! Enjoy!